What's up sa inyo mga kasolo? Merry Christmas! By the way, this is Dan and welcome to my YouTube channel, Dan Solo TV. So today, mag-i-install tayo ng garnishes para sa aking Honda Click 150 Game Changer 2018. Binili ko to sa Shopee nung 12/12 sale. Panel garnish, tapos mga tail light, tapos spark light, headlight garnish. So kung baguhan ka pa sa aking YouTube channel, please feel free like and share this video, and don't forget to subscribe my YouTube channel to get more updates and more motovlogging videos. So ito guys yung mga nabili ko na garnish sa Shopee. So kung mapapansin mo na tanggal ko na siya sa kanyang mga plastic at kanyang mga cover. Unang-una is check natin tong panel garnish. Ito yung, bali ito lahat to guys 4-in-1 panel garnish. Meron yung 3-in-1, yung tail light, park light at pang headlight. Meron din yung 4-in-1 kasama niyo yung panel garnish. So it comes with 3 colors. Meron yung chrome, gold, carbon at matte black. So in my case ang pinili ko matte black. Unahin muna natin dito sa panel garnish. Sa panel garnish, kung mapapansin mo, ilalagay mo to sa speedometer panel ng yung Honda Click. At dito mo makikita mo yung buttons at yung screen. Tagos naman siya, makikita mo yung logo ng Honda. May konti siyang design na parang diagonal design. Yung likod niya, ganun din. Yung mga flat surfaces kung saan lalagay mo dito yung mga double-sided tape. Ang kanyang material ay made in fiber acrylic. Tapos next natin is yung yung kilay o yung tinatawag nating park light sa ating Honda Click. So ito yung pinaka kilay o eyeline ng ating Honda Click. Ganun din siya, may mga design. Tapos may mga holes kung saan tagos na tagos yung ilaw ng ating Honda Click. Kasi may mga panel garnish na medyo hindi visible yung park light. So in this case, kitang-kita talaga daming butas. So ganun din siya, made of fiber acrylic, medyo flimsy, pero okay na, not bad. Hindi naman siya ganun kabigat. Gaan siya. So ayan siya, forma. Bali yung ating dalawang piraso po ito. Susunod natin guys ay yung tail light. Sa tail light, ganito yung kanyang design. Parang may pagka-diagonal na may spider web ang design. Yan, marami siyang butas kung saan kitang-kita lahat ating tail light. So, ganun din yung material niya is fiber acrylic. Last natin is yung headlight. Sa headlight garnish natin, ganyan ang design niya. Para siyang ROG. Ayan, naporma siya guys. Para to sa mga headlight natin. Same lang din yung material. Kitang kita, hindi masyado makapal yung stroke nung garnish. Kaya kitang kita yung headlight natin. Meron na tayong headlight garnish, panel garnish, tail light garnish, eyeline garnish o park light garnish. So bali guys, ano bang pinaka-purpose ng garnish na to para sa ating Honda Click? Una is dagdag forma sa ating Honda Click Game Changer. Number 2, protection sa ating mga headlight tsaka sa mga ating panel para iwas gasgas, lalo na masyadong expose yung click natin. May chances din talaga na magkaroon ng crack yung ating mga headlight, yung glass ng headlight. So yun lang, dalawa lang is forma tapos protection. So pag bibili kayo nito, may kasama na siyang mga double-sided tape. So kung mag-install na kayo nito, I recommend to use na 3M tape. Ito kasing ginamit na tape nila is ordinary lang na double-sided tape. Pero itabi nyo lang, magagamit nyo pa rin ito. So without further ado, umpisa na natin mag-install. So guys, andito na tayo sa aking Honda Click Game Changer 150 2018. So ngayon ikakabit na natin yung kanyang garnish na nabili natin na 4-in-1 sa Shopee. So ang ating step 1 is i-visualize natin yung possible outcome
ng garnish pag nakakabit na siya dito sa ating game changer. So paano ba natin mahanap yung paano natin mabivisualize? Syempre, kunin natin yung garnish natin, kabit natin mismo sa ating click. So from here, magkakaroon na tayo ng idea. Ito yung magiging outcome niya. And dito na rin tayo makakakuha ng idea guys kung saan natin lalagay yung double-sided tape. So from here, ilalagay tayo dito, siguro sa likod nito at dito. So same din ang procedure guys dun sa headlight, taillight at sa panel garnish. Dahil na-visualize na natin kung saan natin ilalagay yung double-sided tape. So, ang ating step 2 is maglagay na tayo ng double-sided tape. Ang gagamitin ko ay 3M tape. Tapos gunting, tapos cloth. Punasan muna natin yung mga surfaces para walang dumi. At kumapit mabuti ang double-sided tape. So, ganito lang din. Punasan lang natin. Ayun pala guys, diskarte nyo na kung saan nyo ilalagay yung double-sided tape nyo. So sa akin, maglalagay ako dito, sa gilid nito, banda dito, dito, dito. So nasa sa inyo na kung paano nyo pagdiskartehan yung paglalagyan ng double-sided tape. Just to make it sure na makapit at didikit at hindi visible pag nakakabit na dun sa ating headlight. So ito na guys yung kinabit ko na double-sided tape para sa park light sa eyeline ng Honda Click. So naglagay ako dito, banda dito sa gitna at banda dito sa dulo. So ganun din ang gagawin natin sa ibang garnish. So ayan na guys, nalagay ko na yung mga double-sided tapes lahat ng garnish sa headlight, sa taillight, eyeline, tsaka panel garnish. So, ang susunod nating step, tutuklapin na lang itong double-sided tape at ikakabit na natin to sa Honda Click Game Changer. Step 3, punasan at linisin muna natin yung mga pagpapatungan ng garnish tulad ng eyeline. Punasan ko lang, basahin lang natin ng konti para free from dirt lang siya. So, ayan, punasan ko lang just to make it sure na walang dirt at kakapit mabuti. So, ang final step natin guys is ikakabit na natin itong panel garnish na may double-sided tape dito sa speedometer panel. So, kabit na natin guys. So, pagkakabit, make it sure clean, malinis, nalinisan nyo na, and dahan-dahan nyo na ikakabit. So, uunahin ko muna sa panel garnish. Yan, push nyo lang, press nyo lang firmly para kumapit mabuti. Push nyo lang, leave it mga siguro bilang lang kayo ng mga 20 seconds, tapos bitawan nyo na para makapit talaga.
So ayan na guys, abutan tayo ng gabi. Naikabit ko na yung garnish sa aking Honda Click Game Changer. Kung mapapansin mo, inopen ko na yung kanyang headlight. So hindi ganun ka-perfect yung pagkagawa ko kasi may kitang-kita yung see-through ng double-sided tape, pero hindi naman problema yan. So ayan na siya sa headlight. Tapos yung kanyang eyeline, yan, protektahan na siya. Dito naman sa panel, yan sa panel. By the way guys, yung carbon dito nilagyan ko na to dati. Iniwan ko lang para dagdag protection sa panel. So ayan, and meron na tayo sa tail light. Ayan, forma na siya. So that's it guys, nakikabit ko na lahat. Thank you for watching my video on how to install the panel garnish, 4-in-1 panel garnish para sa Honda Click natin. So please like, share, and don't forget to subscribe my YouTube channel. And once again, see you again next time guys. What we do here is go back.